welcome back to our channel, and as promised, today I'm gonna show you how to operate the Desert Mist Diffuser from Young Living. So ito yung ating Desert Mist Diffuser. This one is the other diffuser. It's the Dewdrop Diffuser, but I won't be able to show you how to operate this one kasi madali lang naman i-operate ito. Like kapag pinush mo na yung on and off button, ay magla-light na rin siya. Unlike the Desert Mist Diffuser, iba yung mga options niya. And you have to also memorize. Actually, mapapractice mo naman kasi siya kung everyday ginagamit mo yung Desert Mist Diffuser. Anyway, just a closer look lang sa ating Desert Mist Diffuser. So, eto siya. Naipakita ko na sa inyo kung paano ito buksan when I did the unboxing video. Pero ito siya. So, mas mataas siya ng konti compared dito sa ating Dewdrop Diffuser. So, tabi muna natin ang Dewdrop. So, ito yung ating Desert Mist Diffuser. So, paano siya i-operate? So, tanggalin muna natin yung takip niya. So, itong buong to takip siya ha. So, and also, ang maganda dito sa ating Desert Mist Diffuser ay it also doubles as a lampshade. So, kasi hindi nag-automatic turn off yung light niya kapag naubos na yung dinidifuse natin. Unlike the Dewdrop Diffuser, once natapos na siya or naubos na siya, automatic mata-turn off na yung light niya. If the option that you chose is yung meron siyang light. Kasi sa ating Dewdrop, pwede rin naman na hindi mo siya ipalight. So, pwede mo siyang patayin kung ayaw mo nang may light habang natutulog ka. And, ayun nga. So, open na natin siya. Natanggal na natin yung pinaka-cover niya. So, meron pa siyang another cover. Eto. So, tanggalin natin siya. So, medyo basa siya kasi nagamit namin siya kagabi. So, i-wipe ko na lang siya. You can always wipe this with tissue. Or, you can also use cotton buds, Q-tips, para ma-wipe yung yung pinaka nasa loob niya. I forgot kung ano yung tawag dito. Pero ito, pwede nyo gamitin yung cotton buds to clean this one. And, ayun. So, anyway, yung palang cable niya or yung switch niya, dito siya sa ilalim. Ayan. So, you can just put it here. Tanggalin muna natin siya kasi nga, lilinisin ko muna siya. I-wipe ko. So, ayan. You can just put it here sa ilalim. Just make sure na walang water na magpapass dito. Huwag niyong hayaan na mabasa itong diffuser natin, especially dito sa baba kasi may mga butas siya dito. Ayan. Para siyang speaker. Pero wala namang sound dito. So, parang meron siyang speaker dito sa ilalim. So, just make sure na walang water na mapupunta dito sa ilalim. Ang water natin palaging dito lang sa loob. Yun nga, nabanggit ko before na meron siyang line dito. So, merong line dito sa loob. Ito yun. So, itong line na to, dito natin ilalagay yung water. Up to this lang ha. Up to this line lang yung ating water. So, lilinisin ko muna siya. I-wipe ko muna yung aking diffuser and then we're gonna put water inside. So, I already put water inside. By the way, yung water na ginagamit pala natin ay yung drinking water or yung malinis na water. Siyempre, wag natin ilalagay yung tap water or wag tayo maglalagay ng alam natin na hindi malinis na water kasi siyempre, i-diffuse nga natin siya and we're gonna inhale it. Our kids will inhale it. So, siyempre, common sense na lang, kailangan malinis yung water na ilalagay natin sa ating diffuser. So, ayan, nalagyan ko na siya ng water. Ayan, baka matapon. So, ayan. Kumuha ko ng drinking water namin. And now, I'm gonna put oils inside. So, remember na mauuna muna yung water before tayo magdo-drop ng ating oils. So, ang gagamitin nating oil, syempre, I know you will agree, you will all agree na ito yung mga go-to oils natin. I have the lavender essential oil and the peppermint, ayan, peppermint essential oil. So, kapag pinag-mix natin ito, kapag na-blend silang dalawa, napaka-bango ng amoy para kang nasa spa. So, I'm gonna put 3 drops of each oil dito sa ating diffuser. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Masarap din tong peppermint kapag nilagyan mo ng 1 drop lang yung iyong coffee. Kasi matapang na siya. Para kang nag-coffee ng Starbucks kahit yung 3-in-1 lang na coffee yung ginagamit mo. Ayan. So, mag-drop tayo. 3 drops of each. So, ito yung aking go-to na blend and nakaka-relax talaga siya, especially after a long day, a long stressful day at work or sa pag-homeschool ng mga anak nyo. Yan. So, let's add 3 drops of the peppermint oil. Yan. So, pag
malapit na yung pang last drop ninyo, agad nyo siyang bawiin kasi magkakaroon siya ng extra drop. So, ganun. So, make sure. Pero safe naman itong mga bottles natin. Hindi naman sila nagli-leak, basta proper lang yung storage natin. Ito yung lavender oil. Ayan. Ayan. So, basta agad nyo lang bawiin para hindi mag-drop ng super dami. So, ayan. Meron na tayong mga oils na na-drop. So, ngayon, lalagyan na natin yung first cover niya para ma-cover. So, make sure na tama yung pagka-cover. Meron siyang ganito. So, nalagyan na natin yung switch. Open natin dito. Cover na natin siya. So, once covered, ayan, I mentioned na andito yung mga switch nila. So, nandito yung on and off na switch and then nandito yung light switch. Kasi nga, as I've mentioned earlier, magkaiba yung operation ng dewdrop at ng Desert Mist Diffuser. Yan, so na-plug in na natin yung switch for this Desert Mist Diffuser. Ngayon, ito turn on na natin siya. Ito yung ating turn on button. Actually, nasabi ko kanina na hindi nag-automatic yung light niya na magta-turn on. Pag tinurn on natin siya, magla-light naman siya agad. Kaya lang, may ibang button for the light kasi iba yung operation ng light niya compared sa dewdrop diffuser. So, let's turn it on muna. Ayan. So, nag-light na siya, as you can see. Ayan. So, I don't know if napapansin niyo yung, yung pinaka-smoke niya. Ayan. Kasi nagsusmoke siya. Ayan. Lumalabas yung kanyang smoke. So, ito yung una niyang light. And then now, we're gonna press the light button. So, yung first na ng light, yung first na press, ayan, magdidim siya ng konti. Hindi siguro napapansin sa video, but magdidim siya ng konti. So, ayan yung first na pag-press sa button, sa light button. And then next, if you press another one, mag-iiba yung niya. Mag-flicker siya. Hindi talaga nakikita sa video. I hope nakikita siya. Ayan, ilayo natin ng konti yung diffuser. So, nag-flicker siya. Hindi lang siya masyadong nakikita sa video eh. Ayun, parang Christmas light. Ganon. And then, if you press another one, ayan, ipapress natin ng isa pang beses yung ating button. So, ayan siya. Nag-iba yung color niya. Mag-iiba yung color niya. 5 seconds interval, I think, yung pag-change ng color. So, ayan. So, ito, perfect to para sa mga kids kasi nakikita nila na nag-iiba yung color ng diffuser. Ayan. As you can see, ayan. Try natin. Papatayin ko yung ring light ko para makita natin yung iba't ibang colors ng diffuser. Ayan. So, I turned off our ring light para you can see. Ayan. So, naging color blue na siya. So, 5 seconds interval yung pag-change ng light ng diffuser kapag ganun yung pinrest ninyo sa button. So, ayan, nag-iiba na siya. Iba-iba yung colors na, I think 7 ata yung colors. Not sure. Basta i-observe nyo na lang. So, nag-change siya ng color pag yung button na yon yung pinrest natin. And now, let's press another button. Okay. So, kapag itong button na to, ang pinrest natin, steady lang yung color niya. Steady yung color niya, pero you can press the button again to choose the color na prefer niyo. So, ngayon, hindi masyado talagang halata. Ayan, layo natin. So, ngayon, color red siya. Actually, red. So, press natin ng isa pa. Nag-color orange siya. And then, color yellow siya. Sa panin ko, it's yellow. Pero sa camera, I don't think it's yellow. So, ayan. And then, nag-color green siya. Press another. Nag-white. Color blue. And color purple or pink. Parang pink siya. And then yun, press again and mamamatay na siya. So, ngayon, if you want naman na habang natutulog kayo ay nagdi-diffuse lang siya at walang light, ayun, i-press nyo lang yung last na button na yun. After choosing the colors, pag-press nyo, mawawala yung light niya. So, ayun na siya. So, kahit na habang natutulog kayo at ayaw nyo ng lampshade or ayaw nyo ng ilaw, while diffusing, ayan, nagdi-diffuse pa rin siya. But, again, if you want to turn on the light, ayun, pindutin lang natin ulit siya.
So, ayan. And then, i-dim lang natin siya. If you want it na mag-dim ng konti, ayun, pindutin nyo lang siya ng konti. Pero for me, maliwanag pa rin siya kapag natutulog. Kaya, may times na pinapatay ko siya. Unless sabihin ng husband ko na okay lang na may lampshade, so okay lang. And, like what I've said earlier, even if maubos yung oil, hindi siya mag-automatic na mamamatay yung ilaw. So, it doubles as a lampshade as well. Ayan, thank you so much for watching this video, and I hope you've learned how to operate the Desert Mist Diffuser of Young Living. And if you have any questions or suggestions, please comment down below. If you haven't subscribed to our channel yet, please consider subscribing, like this video, and see you on our next Young Living video or other videos. Bye!